Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga bangsa ko, why so lang na makapumunti sa nga video ay mala na so mga followers sa na susumiportar kami. Why? Pag nero na pamanalamatan na kang sulog dala sa dapit at tamanan na pamanalamat. Ayat yan tama na pamanalamat sabab ko yung kaya so kami sa Kuala Lumpur, Malaysia nga kaya graduate tawatakan na pamanalamat na mambuto so langon no mga classmate ang tawatak na si Alim Hasanor penag bagunti why agugyang kanan na kirksanga na madraseran yung kutua sekretary ran gusto mga ostadyan wala ko kapamanalamat yung kulugdala kada pito tamanan na pamanalamat na pamanalamat ang mamu sa dayat yan tama na piribu-ribu pamanalamat ang kutua kukuha nila ng kakairan kukuha namin mamu pagaryami si Alim Sidik sabab ko kaya suporta na isang na mga watami si isang kaya miya kapiradago na miya rasa-rasa na tanto isang na mga watami why so dua tawatagan si Anwar ako siya kaya Alim Hasanor sa akin isaklan niyang kiranun sa kaya pamangadilan why tama sa kaya pakapasadangan na watang na si Alim Hasanor na danian lutong dari nun ako na yung bulag-bulag why manalamatang ng nuto si Alim Sidik why sabab ko panaguntaman yan balabalasan ra Alim Sidik lugtala sa dapit tamanan ni nabalas why makuha kanu lang na mapia tamang mga wataka lang no pamilya nga why ako gyang na sumyoporta kaya sanu sa nga na madraseran pumanalangan matango panango to sekretary na to wala kasukya pa ko mamisi sa Malaysia Kuala Lumpur na bida niya no to suhuti lamis sa tindis wala si sa Malaysia tindis din na banira kami piya kay bedarak sa si kopi sa 5 na sinundo kami ni sa hotel ini papasyo kami niyan piya ka kami niyan why gito pamanalamatan ng mambuto penginta ulug tala langon up kababadang kiran na mga kukwad na mapya lagi danganan mambuha pamilya Sidik sansab kababadang kiran na palapalad makuha mapya sa sunsulug tala nerakan umala sa mapya balas why katay so certificate ang tawatakan sa Alim Hasanor baligya yung certificate yan sa madraseran si kukya graduate yan na duwinitiman buti man ang kaya mga bangsa ko wow. Balik katipan sa mga padiyon certificate ako tautang sa kaya pakagraduate yan sa Alim sa Sripitaling Malaysia Kuala Lumpur atas kanyan katipan sa mga mga receive na certificate wow. Gina ayat taguin na kuwan mamuri atas sa mga pala certificate yan bali talo ay certificate talo atay so miya receive ng mga certificate yan talo timan tapos atipan so isa certificate yan na miya receive yun mo di mo muna atiman na so mga kuha nila pan sa mga padyer why di mambu na duwin duwin na dahil timan mambu ya why dito ba manalamatan na kan si Alim Sidik kuda niya gindaray nun kung mga watakan why balabalasan rakalim ulog tala sa dapit tamanan na mapya balas hindi ko ulog tala alangon kababadang kong pamilya nga nalangon makuha mapya
pemanalamatan na kan so langon no sumiyuporta ko watak na si Alim Hasanor why lagi din na nga sa idiyang kiyuminian ako nga sa idiyang sa nga si Ragnon why ako kaya suporto na nga mga pagarinyan why agong utawatak na si Abdul Wahab sa kaya suporta niya nun sa paglingo kulugtan asan sa miya ka sumpa-sumpa to pa masangay kaya suporta na sa nga watak na bala-bala sang kinanulog tala sa mapya ago gito ba mga pagari ko na migay nagtanop no to sa hadiah waya kates kaniyan okay mo na hadiah okay ini pagadi niya tano ya kadad niyo kuda kami makaut sa tapos to ni si sa mall at tigin na utakan orang natin na may kumbaling ano wala kira natin ni Prilaw di kan orang mau tatigin siya sa nura tigin na agad tigin na yung mga na pamana may to bud may to tigin na hadiah pa mamugayan wala nakatay so ini begini lang kami ron ang mambukimon diyan na punay kay Hafiz Bakarat Hafiz Bakarat pamanalamatan namin sa kamamusad ayat yan tama na pamanalamat sa bapa ko kaya suporto nga pat sa mga watami why kada nga sila mamutun na rin nun tama sa miyanggal na pagkara kapunuto sa watak na si Anuar why ang pati ako Swiss ay nibigyan niya na kami pinakimon Bakarat lang why salamat ragad sa ito tama na niya na pamanalamat why alhamdulillah kaad po na mga bang sa tanwa pamana pagkagupa pango tonga na mananamar agong mananaguntaman siko galibag ko agong Islam na ito ba mga pagari ko balasan kanulog tala pangitang ulog tala langon-langon mapeginawa tano langon-langon tanong mako mapia at yung mga pamilya tano so mga siringang ginawa itano so langon na bang sa tano sa entero Pilipinas dunia na panglintang ulog tala mapipia ginawa tano langon wa sa buto taman mga pagari ko alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi taala